hapot ko lang kung totoo man ini. Hindi ko alam kung Aram ko na yan. hindi ko alam kung urban legend ini o nangyari talaga ni. Aram ko na yan. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the hosts and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Good morning! Ano nga dapat? Maray na aga, maray na udto, maray na bangki sendo ka boss. Ako po ang sendong host. My name is Dirk. My name is Joy. And welcome sa Satuyang Programa. Garuran dyan, no? Welcome sa Satuyang first episode kan sa itong podcast ang hindi ko pa memorize, Uragon Talks. Di ko din memorize. Istorya kan buhay. Bicolano style. O Tronta, welcome to Uragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Yan. Okay. Okay, perfect. Garod ako lang kitang pagkakandig din. Iyo, syempre, dapat ang mga host. basog. Nagkakakain, basol. Anyway, nagbakal po pala na ko ning Ilocos Empanada. Mauragot ako may Bicolano Empanada, no? Mm. Kaso, iba man ang kulay niyo. Tapos for some reason, may suka siya, which is normal. Ano Tapos may sauce. Sabi da ni Jade, garo bang Tomas. Okay. So, hindi. Di ko, baka aron talaki ng ang authentic na pagkakankang Ilocos Empanada. Hindi ta sure. But anyway, Bako siyang orange, mayo atang food coloring or Atsuete. atsuete ba kayan? Atsuete ba? Atsuete ba ka sa to yan? Atsuete. Day ko araw. Anyway, ino pong program ta, ning podcast ta, pag-uurulayan ta, ang mga buhay-buhay kan sarong Bicolano, mga siguro most of the time mga throwbacks. Kulang ko. Magkumakan na siya. Throwbacks kang kaakian, kung ano si mga gibo-gibo ta, kang 90s. Siguro 80s, pushing it way too much man siguro pag 80s. Garo grabe naman. Ikada iyo. Age reveal. Mm-hmm. Sa 80s, sakto lang sinagirumduman ko. Pero more on 90s talaga. Maya ko masyadong magirumduman kang 80s actually. Ika ng hubin. So anyway, ayan, mga buhay-buhay ta kang 80s, 90s, 2000s, especially early 2000s. Especially digi sa Bicol. Mm-hmm. Diba? Ay, ako pala nagdakula ako sa Naga City. Yan. Ako sa Iriga. Tapos eventually naglipat kami sa Pili and then balik sa Naga. Mm-hmm. Yan. So siguro iyan si buong 20 to 24 years kang buhay ko. Nasa Bicol talaga ako. Ika? Well, born and raised sa Iriga. Hmm. And then, nagklase sa Legazpi. Ligas. Yeah, and then, garudain niya aram. Kunyari, nagsasagin-sagin nga kita. Sige na, pig-booking mo na eh. Siyempre, aram niya, agum ko siya eh. Ba? Agum ko pala. Hi, agum ko. So anyway, Mag-agumbalan kami. agum pala kami. Maya kaming wedding ring, oh. Ano itong kanta ni Beyonce? Put a ring on it. Yeah. Tapos, Legazpi. Okay, yun to. Actually, nag-start ako sa Legazpi, pero for a very short period of time, siguro mga 3 weeks. Mm-hmm. Pero ito kaya ako naghali sa Legazpi kasi tanda po na natigwang bagyo tapos landslide sa Yeah. very dark episode kang Albay. Mm-hmm. Itong nakulo na Nasa Manila na ako. ako, ito sinag-prompts ako na magpa-Manila na. Mm-hmm. So, na-trap ako kato sa sa may Divine Word. Sa Oo. Old Albay ito. Sa Old Albay. Sige, balikan ta na muna si garo nag-fast forward kita. Yeah. Okay, Well, that's so- a story for another time. Yeah. Maybe another episode. So, sa ngunyan kaya, ang first episode siguro balikan ta si mga memories kang aki pa kita. Yan. 90s. Ano ang itsura kang Bicol kang 90s? Bicol, okay. Bicol in general. Yeah, Bicol in general. Kung saan ka nagdakula? Itong Anong- Yes. itong sa mo muna siguro. Dave. Anong itsura? O siya sa mainit? No. Ladies first. Bako lang itsura. Like, si whole experience, kumbaga. Okay. Well, it's a lot simpler kang 90s, especially kang 80s. Grabe. Di ko aram ang 80s, honestly. Di ko Ang nagigirumduman ko, may sara akong memory kang 80s. I think
katakod ini katong martial law. I think. Oh my God. I Okay. think. Pero kasolve nga si martial law 1980. 86. 86. Oh, yun mananggad. Yun Oh mananggad. my gosh. Maayo pa akong Day. recollection kaya. Ini yun. Nagirumduman ko lang ni. Pero buo mo siya tong talagang kumbaga, cutscene lang. Mm. Kumbaga sa ano. Alang nagirumduman ako to. May Spider-Man costume ako. Tapos, sinunod ko, Spider-Man costume, baga, ang kulay pula, ano. Tapos nagbaba ako to. Si Papa ka to, tapos si Mama, nasa may Harani si Tinampo, may nilings ng rally. Banggi ka to. Nagrarally mga anti-Marcos. Tapos sabi, nakapula. nakapula. Sabi naman, uy, bumalik ka na doon, bumalik ka, tumaas ka. Tapos ako medyo naintindihan ko man, na okay, kasi nga, mga anti-Marcos, nakapula ako, Mhm. baka siyang kaya pag-initan. Oh. Okay. So, most likely, baka nga, mga 85, 86 ito, di ko siya magirumdumo na maray, pa sa araw ko, aki pa ako. Sorry, So- makakan ako. Oh, yeah, actually, gusto ko din magdamit kaning, ano kung basta pala namin ng Ilocos. Dahil mo na lang sabihin kung sa intabi na kalahap. Ay, siya no, dai. Ay, Honest review, Hmm. I don't know, medyo, Underwhelming. yeah. Pero dikit pa man lang kasi kinagat ko ha, so Hmm. I'm not sure. Try ta ha, wait lang po. Okay. Naintindihan ko na sinasabi ni Jade. Last time kaya, mali kami sa Manila. May event kami dumanon. May inattendan kaming event. Pauli kami, dyan baga sa terminal kang Legazpi. Legazpi sa may atubangan kang SM. Mhm. May nagtitinda dyan ng Ilocos Empanada. Yeah. Ito talaga kuwang-kuwa si kulay. Yeah. Tapos, medyo may stomach issues ba ako to. Yeah. Nagbakal ako kasi baka gutom ka. Pagkakan ko, siguro mga 60% po niya si Namit Mhm. ang Ilocos Empanada. Pero ini, mga 30% lang talaga. They siya, doesn't come close. Kaya sabi ni Jade pala, name kang akit ko, mas misarang si Binakaltado man sa Legazpi. Yeah. So, makakapi na lang ako. So, anyway, yan. Ano nga sinasabi mong sa bago? Kung anong itsura kang Bicol kang panahon, Habang 80s, dadakula 90s. So, mas simple ang Naga kang panahon. Mas dikit ang establishments. Mhm. Ang pinaka-mall lang kato si Robertson Mall. I'm not sure kung Mapanganing LCC ka. mapa. So, ilang tong pinaka-mall mi duman kato sa Naga, Robertson Mall, which is pirang meters away lang sa harong ni. Mayong Zenko footsteps sa Indo. Igwa. Oh, diba? Igwa. Okay. Igwa. Una mo ha. Duman lang ako nagbabalak ng Mighty Kid Martikip. na rubber shoes. May Rambo din duman na Igwa. chinelas. Ay, mawawara yan. Syempre. So, basta sobrang simple lang kang Bicol ka to. Di masyadong kadakulo na establishments. So, pero restaurants, mamira-mira na rin. Yaw ng New China ba to? Restaurant sa may Igualdad biyang apo dun. Di ko memorize ang mga streets sa Naga. Pero, pagbalik-balik ka dun mong Naga, aram ko kung saan maduman. Mhm. Tapos, yan, saro lang ang mall, Robertson. Ikaw pala saro. Sampaguita Department Store. Ay. Bawa nagigong commercial kaya yan, Sampaguita Department Store. Gano'n nagkasampagita man digdi sa Ay, Iriga. Kung simple ang Naga, definitely mas simple ang Iriga. Kang Dawa mo yan. Ayun. Nagigiramduman ko kato, mayo masyadong private vehicles. Okay. More on, yan, mga Public tricycle. transpo. Yeah, and then may jeep. Pero bakong traffic. And, yun, may Zenko footstep. Garo may Sampaguita. Tapos, Saan man ang Sampaguita? si ano, Ano, department store yeah, man. department store. Kung di ako nasasala, ining ano baga, South Star Drug na kataid kang standard sa hampang kang LCC. Yo. O, yan ang Sampaguita. So, Department kadto, store. yung building kang LCC, ano yan, garo individual stalls pa lang As yan? far as I can remember, garo siya elevated. Igwaya ng mga steps. Tapos, yeah, garo, di ko ma-explain. Baka siya sa buong building No, baga. no. Ano siya, hiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay. Pero yung mga streets na talaga palaog naman sa may, sa may
Itong sa gilid. Sa may itong sa suod. Ah, Yeah. Mm-mm. So, araw ka ng ang itsura kang Bicol ka to. Sobrang kulang. Pero, for some reason, balikan. Maugma sa, kumbaga, it's nostalgic. Yeah. Kumbaga. Mhm. So, since nostalgic, sige, magbalik tanaw kita. Uy, yan ang cellphone ko. Kang mga kawat ta. Kang Ay! akit pa kita. Ay. O, sige. Kasi ngunyan, ang mga aki mi, Puro puro gadget. gadgets. Tapos di mo nagluluwas sa harong. Ayo. Mayong friend sa luwas. Ayo. 'Di ba? Ayo. Kasi di minsan nagkakawat sa luwas. Day. So, Siguro dako lang factor din kaya si internet. apwera dyan, si lingwaheng ginagamit. Kasi si mga aki mi, natuod sindang English magtaram. Although, may pros and cons man yan. Mhm. Especially pag dakulaan na. Sa ibang episode ibang naman yan. ano na yan. Mhm. Pero, sa bagay sila, itong kapitbahay nga ni dyan, itong mga kaidadan ni, they din nagpaparaluwas. Ayun. Minsan, every now and then, nagluluwas man. Pero, very rare. Mhm. Very rare. Most of the time talaga. May nakakulong kakawat sa loob. sinda, pero garo ano ninda, pinsan. Or kaya- Pinsan, iyo. Oo. As in, bihira. Mhm. So, I guess itong sa language part, dikit lang itong aspect. Pero itong to the point ang mga aki, especially itong mga pinangaking 2010 pataas, Mhm. as in, bihira magruluwas. Mhm. Mas gusto nila magkulong sa loob, mag-internet. So anyway, going back to, talagang sige kitang luwas. Mhm. Kaya nga ni, kadtong panahon sa mga aki, uso ang kuto. Ayun. Nagkakuto ka? Ay, syempre. Permi nasa luwas, Ayun. permi nga initan. Mhm. Something ko para kawat ni kato permi. Taragaan. Alam mo yan? Ayun, syempre. Ayan ang sa pinaka-basic na maugmang kawaton kang Mhm. aki, kang kaakian. Ayun. Taragaan. Tapos maski baga, natumba ka na, nagkagalos ka na, okay lang. Yung mga lugod na. Makakawat ka man giraray. Tapos, paminsan-minsan, nagkakapirikunan. Mhm. Bawa, nihapag mo, tinagaan mo, nag-ilag, itinamaan mang giraray, makusugon. Ay. Di, surunto ka ng sunod. Mhm. So, Pero- iyan ang saro, Oo, taragaan. taragaan. Igwang, Ano pang- langit lupa. Buo ka yan. Langit lupa, empyerno. Langit, lupa, Impyerno. impyerno. Oo. Habo ka, alam mo taano? Sa ano? Kasi, pag nasa langit na, minsan, habo na magbaraba. Yeah. Kaya baga may point na, bibilangan mo. Iya. Bong iyo, bibilangan mo na. Tayo magbaraba lang. Ayun, tahabo talaga magbaba. Ano magbaraba? Para Tapos, magpaman giraray. ano pa nga nito, itong, alam mong tachian. Di ako nagkawat nga, pambabae Pambabae yan eh. kaya. Usually pambabae yan. Itong ano kapot sa inyo, badu-baduan. Alam mo yan? Aram ko. Oo. Ayun na kapot sa Di, inyo. anong kawat yan Itong, like, maguhit ka or ma-draw ka sa, sa daga? sa daga, oo. Tapos, di ko ma-explain. Oh my gosh. Di ko ma-explain. Anong drawing mo sa daga? Garo siya badu-badu. O, di Tapos dai. garo may arke. Pambabae talaga to. Pambabae. May kakawat akong mga lalaki. Nagkakawat ng kami kadto. Lalaki. Baka dai. So anyway, they ako familiar. Mm. Dumangkya sa muya ka to. Tulo kami kaya magkakarawat, magkakababata. Puro kami lalaki. Baka man kang mabata. Baduyin man. Mga joke na lang. Baduyin pa. So anyway, tulo kaming, talaga magkakarapit bahay kami. Mhm. Tapos, puro kami lalaki. And, daimi man talaga pigkawat yan. Tapos itong ibang may pang kapitbahay, mga lalaki din. So, siguro, duman sa neighborhood ni, duman sa street ni rather, ang babae lang siguro, tulo. Tapos mga lalaki yung mga 5. So, itong kawat na badu-baduan, di ako familiar. Igwa ka, tumbang preso. May term yan sa sa Hindi. Bicol. Tumbang preso is Tagalog eh. Hindi ko daw arang. Yung apod ni, tumbang preso. Di kami masyado nagkawat yan. Ang kinawat ni talaga, itong taraguan. Yun, saraguan. Mm. Mhm. Igwa pang sarong kawat na, di ko actually, shato, anong shato? Iyo, i-mention ko nga na yan. Itong mahukay ka. Makalot Yeah, ka, tapos tapos kyan, pag may kalot ng arog kyan, Mhm. ilalag mo si kahoy, kahoy. nagkaroon siya bridge na, tapos,
sa pagpakol mo, Mhm. di ba Mm-mm. nag-classic na ano? Mm-mm. So anong lingaw ko na Lingaw na din ako. Kasi usually, lalaki sa mo ang nagkakawat kayang Oo, shato. Di yun, ko, sa mo di ko man. siya na-enjoy. So, kumbaga, nagdadalan lang ako. very masculine. Very masculine for me. Siyempre, aki pa ako medyo mauro arte. Daw angon yan. Hindi na nga ni. So, tapos may kawat kami na permi ko sa yung iniistorya. Itong, ano mo tong dahon kang, anong palapa, kang nyog. Palapa sa mo. yan. Palapa. Sorry. Or basta itong, Rinconada, Bicolnada. So. itong palapa kang nyog. Itong dakulaong bagayan ha. Itong may mga dahon. Baka sige ibang itong sa pag Holy Week. Yeah. Ano ito? Ano? Iba to. Itong pag inarog mo kayo ng nyog, itong dakulao na may mga dahon. Baka yung ano yan. Day ko aram. Sorry po, pero day ko aram. Palaspas. Iba ang palaspas. Iba yan. Sadit lang yan na sadit na, I don't know, day ko po aram. Palapa. O di lang mong SD palaspas. Baka yung manangag. Palapas man pag-arog ka yan. Anyway. So, itong kawat mi kadto, di mako akang, I don't know kung sisay nagkukuha, lingaw na ako, pero sinasakayan mi to. As binubutong. Tapos binubutong kami. Aram ko lang kung ano, di ko aram yan. Kasi makamukha yan. Di, Nasa yung syudad ka. Oo. Siguro unless yaong kami duman naka-istar sa mga residential part. Halimbawa, sa subdivision. Oo. Sa sentro mismo. May mga kahoy, kami naka-istar kami kadto sa Panganiban Drive. Mhm. So, haranin na yan sa plaza. Tapos alangan man magkuha ka ng mga dahon-dahon duman sa plaza, tabawal. Makakuha dyan. Tama Tsaka, talaga. Saan ka duman makawat? Nasa sentro kami. Sa sentro. Oo. Ayun. So, yun nga nito. So, ano yan? Makuang araw katong palapa, masakay sa bubutungon. Masakay kami. Si mga babae muna, masakay. Tapos bubutungon ka mga kakawat ming lalaki. Ngunyan, garo pero nga ni kaming lugi, si mga kakawat ming lalaki, binubutong kami, hali duman sa may pataas. So, madali isa ang pagbutong. Pag kami na, si pasakat naman, mga lalaki. Pababa? Pag kami pababa. Pag kami ang nakasakay, pababa siya. So, madali sa inda, oo. Pag kami na, hirap kami, paano nga ni magabat? Siyempre, tapos, I know. Tapos may saraw pa, itong dahil ako nagkawat ning dagamba, pero nagdadalan ako. Ay, for some reason, duman daw sa mo, mayo nagkawat ng arog kaya. Day na uso yan. Although aram ko sa Manila, usong-uso bagin, kasi purustahan yan eh. Ayo. Sa mo, nagkakawat talaga. Pero mga lalaki, habok mo magkapot ka yan. Pero itong mga nasa matchbox, tapos nagdadalan talaga kami. Baka man kaya duman sa muya, mayong variety ng gagamba na panlaban. Bakong arog digdita, dakol ba mga duot, dakol mga ano. Yan, di ko din aram. So, day ko to nakawat. Pero ini, sigurado nagkawat ka kani. Plastiko. Ay, lastiko. Tapos itong makikipustahan ka. Sinarog ken. Tapos, ay nako, grabe. Tapos pag naarugan mo ka. Sarampawan. Sarampawan lang ako kasi sinasapawan mo, sarampawan. Matibayan ako kaya, nag-uuli ako kaya, nakulon akong lastiko. Napapano mo niya, no? Yes, pano. Ayun. Tapos, binakalan pa ako pag binabakalan ako to ni Papa, itong saro talagang box. Ay, Oo, tapos maugmaw na kayo, pigtitirin, tapos ko pa yan. mahanap ka ng pamato mo. Ang pamato dapat medyo magabat, tapos medyo makapal. Taning kontrolado. Grabe. Tapos text, syempre. Ano yan, sinarog yan? Oo. Di ako nag-arog Kung may comics. Di ako nag-arog yan. Ayun, nagbabakal pa ako yan sa tindahan para lang may text ako. Itong sa ka to, si Ram. Itong sa ka to, medyo dakulaan ako, high school ata, or grade 6, or first year high school. Itong X-Men na cards na. Di na. Pero yung si original, na kung si original, mahal to eh. Ito, dakulo lang ako tong collection. Ang kawat man ka to, bawa, huhulaan mo si number. So, tulo yan, nakataob, tulo. Tapos mahula kang, may hula kang certain na number, as duman mo ilalag si taya mo. Either duman sa tulong ito. Tapos siya man, may, kumbaga, garo bangko. Iyo man yun yung itataya niya na pag sala si nakuha mo, sala si pigtayaan mo, sala si hula mo, kung ano si pigtayaan mo, pag daog ka, kukuanon niya. Si pigtaya mo. Pero pag tama ka, kung ano siniyaon sa iya, itong kukuanon mo. Nag-abot duman sa point, na sawang-sawaan ako sa cards. Ang ginibo ko,
Tiniya ako gabos. Aro kanya kapal si cards ko. Tiniya ako gabos. Kasi ang tiniya niya, halos aro mo to kapal. Guminana. Di na uli ako nakulong ng cards. Eh, di ba sawa ka na? Ang ginibo mo? Stuck ko na lang duman sa ano. May isuro pa, sorry. Na-remember ko Nakastuck lang. lang sa Kasi di ba sabi mo kwarto. cards? Di ba may kinakawat kita katong trump cards? Ay, trump card! Mhm. Iyo, medyo ano to eh. Baka mga tangke to? May Di ako tangke, may mga World War II na tangke, Mhm. mga race car, Eh. racing cars rather, tapos may mga eroplano. Mm. Pero ito, medyo mga pang mayaman to eh. Ako mayaman to? Iyo, Okay. si mga pang high-end ito eh. Pero maging ito Ang kawaton. high-end to? Yan, ang nagigrum-dumal. Kung tali ako nagka-trump card, katong ako. Ah, di mo nang Depende nagka-trump kay card. Ian. Pero Baka- si pinsan ko, igwa. Kagakawat kami. Hindi ka na, di, buo kang mayaman. Bakit kaming mayaman? Dahil Never aram ko, kami ang aram naging ko talaga, mayaman. aram ko, Sana all ang mo. trump cards kasi, medyo mahal siya. Okay. Pricey siya. Bako siya si usual. Tsaka siyang katong aram ko may yung local na trump cards ka to. Mhm. So, yan ang pagkakagirumdum ko. And then, katuuso si mga China toys. Yeah, mahal talaga. So, yan, saro pa yan. From Even 90s. even ang mga board games, mahal. Oo. Millionaire's Game, ang Scrabble nga ni kadto, Ay, chess, kadto nagkaigo akong chessboard na, lahat lang, I'm sorry. The Simpsons. Tanda ko to, mahal ito. Kang time na to, araw ka to, araw lang ka ni sa kadakula. Mga araw ka ni kadakula. Itong tamang So, ang size. mga ano niya, si Bart Simpson. Bart Simpson, si Sinam- Grandpa, si Ayan, Maggie. Oh, si Maggie, si Queen. Mhm. Ang King, syempre, si Homer. Mhm. Kang time na to, 800 pesos. Pero Ang mahal kang time na to, dati. oo. 90s, Mahal yan. binako mahal kita sa yan. Robertson Mall. Tanda ko to. 800. Ay, grabe ang patong ni Robertson. Ay, yun, baka mas mura pa sa iba, no? Ayo. So, kado talaga, maapang mga China Toys. products. No, may masyado. So, mas mahal kadto talaga. Oo. Wow. Lalo na pag sinasabing PX goods. Mhm. Di ba? Yeah. Mhm. So, ano pa si Ma'am? Anyway, kasi ang sunod talagang topic is before before si pagsikat kang internet, Mhm. anong mga hobbies tao? So bukod naman sa pagkawat-kawat yan, mga board games, Okay, so, siguro tapos na kita naman sa mga kawat, di ba? gwapa pero Dakulon nakulong ka paray. nakulon. Itong mga, alam mo itong salpakan, Game of the Generals. Hulo ako ng klaseng salpakan. Dai! Kasi, Grabe ka man. ito kayong Game of the Generals, igwa tong like, may term din to na salpakan. Dapat kasi may arbiter. Ah, Diba? of course, meron, Oo. syempre. So, anyway, ito. Tapos, ano ba, man ako masyadong, dakulon pero, Nakulon ka Mhm. Aragawan base. Yeah. Tapos hindi ako masyadong- nag-evolve siya into karate base. Pero, Nagkakakurulugan. amo. Oo, Diba? pero, day ako kadto, masyado na itong panglalaki para sa kuya. Ay. Itong teleburst. Ano yan? Hindi ko aram. Ano yan? Itong, I love you, teleburst. Bado yun. Yun nga ni, ano mo itong, nag-aarag ka yan, tapos malaog ka. Itong, may I come in, may Yung Chinese I come. garter? Garo arag ka yan, pero itong day ko aram ko ano talaga, teleburst ba? Itong aram ko ha. Ini, Arag ko itong I'm pretty sure kami. kinawat mo ni. Ano? Luksong baka. Dai. Ay, di mo kinawat yan? Dai. Mamunduhan mo na. Dai kaya ako matibay magtalon na halangkaw. Dai nga niya ako katao katong itong Chinese garter. Pag halangkaw na dai na ako katao. Ako man ako matibay. So, Yan, luksong baka. mm. Tapos, actually, kadakol pa talaga, pero nauubos ang oras na kakanom. Which is kasi ang mga akita, day na nindayan na Oh. experience. Pero dawa pa paano si Jade kito kinuto? Si Jade ba? Si Blair? Si Jade ang kinuto ka to. Oo, kinuto. Pero bako dahil nagkawat sa luwas, Tapos, nahawa lang siya. nagkakabuwang saldang pakita. Ini, Mayo. halos day sila nagkabuwang salda. Experience yata. Kasi di mo sila nagparakawat sa luwas. Mhm. Mhm. True. Tapos, yan, apart from itong mga hobbies mi ka to, excuse me, Oh, Si ano mga mga hobbies mo?
man masyado, madalan kang TV. Ang TV, perang inches, Birang ato ba sa lit? kami 12 inches. Nangarog yan. Ay, 14 inches. Tapos, kang sinukol ko siya, 12 lang pala. So sabi ko, ano ni? Bakit 12? Kasi ang sukol mo talaga kang... Parang kaniyo. Oo, Pero nakalag duman talaga, sanyo nga nito, 14 Ayun. inches daw. So sinukol ko, pero 12 lang. Tapos ano itong, Ayo. Ang mga channels ka to, no? Dikiton. Dikiton lang. Tapos, ay, Nalaglag. tanda ako ka to, kang first time nagkaigwang cable TV. Tapos ka to, maapod ka sa cable TV. Ma-request ka ng Ma-request movie. ka ng movie. Yeah. Yan. Duman ka to, Sa sarong channel lang yan. Sa si iyo? Ed Cable ata. Ang may sadiri ka to, si barkada ni Papa. Si Edward. Una ko si Papa, Ed din siya. Si Edward ang pangalan ko to. May sadiri kang Electromart kang panahon. Ma-upload ka na. Maapod ka, ma-request Ma-request ka ka ng ng movie. Ayo. Pero bago nagka-cable, nagkaigwa mo ng Video City, Ay, nagtrabaho ako dyan. nagsusubli kita Video City. ning Betamax tapes. Tapos, after kang Betamax, VHS. Diba? Dati, si Rewinder pa nga ni kang Betamax, itong may garukurukotsyeng itsura. Ew. Tapos, basta, kaya maugmahon. Tapos, ano pa? Takulon. Well, chess. Ay, Snakes and Ladders. Snakes and Ladders. Kinakawat man ka mga akit na yan. Ginakawat man. Checkers. Oo, checkers. Iyan si mga libangan kang mga batang 90s kang panahon baga. Kang di pa usong Tsaka Tong Its. Di ako to, nakano daw magtong, it's high school na eh. Ako Pusoy nagtotong dos its talaga muna. ako. Pusoy dos ang Hindi ako magpusoy dos. Nagtotong its ako. Ang mga pinsan ko para tong its. May na Kuya Sunny. Yan, mga para tong its yan. Tapos akiun pa ako kadto. Tapos, maski aki pa ako, nagtataya na talaga kami. Kaya mga piso, salapi. Tapos, ang kakawat ko mga high school. Tapos ako siguro mga grade 2 yata ako. Parang kaya. Kasi nakiyun pa ako. Matibay na untong its. At tiyan, oy kung na rin. Tapos, kung panahon man, si mga favorite na kinakanta ka to? Si mga favorite food? Ang makikirong dumako usually sa sa luwas kang eskwelahan. Aram mo tong merinda? Aram mo yan? Di ba, anong fruit man ang gato? May fruit talagang merinda? Hindi ko aram. Pero di ba color green yan? Daw, yellow. Yellow ba? Tapos yung lalabuton Ay, lang. baku. Mayo kaming aram. Lalaga ning dikit na asin straw. Ay, mayo kaming Tapos aram. sipsupon. Ang aram ko itong, pag kinat mo siya, ganun yung mga seeds sa laog. Tapos? Di ko alam kung anong, fruit to. Pero masiram. Akala ko itong fig, kitataram. Tapos, ang pinaka namimiss ko ka to, na kinakan sa luwas kang school, ito bang ice cream? Tapos kan lalaga na ning chocolate na puro man lang ni oil. Bakong ice cream, siya, anong apod ka to? Basta Color pink. ice crumble man ang Ice sinasabi crumble. mo. Ice cream ang sinasabi ko. Okay. Ice cream siya. Tapos si chocolate nagiging, Magtatagas. matagas. Kasi nga, puro Oil. to oil. Kasi maano siya, man talaga siyang mahamis itong chocolate. Maano siya, medyo mapait. So, nakakompliment niya Yeah. Si Hamis kang... Si Scramble iyo, syempre. Ice Okay crumble. din si... Ano nga po sa ito? Ice Scramble. Ice Scramble. Bawang scramble. Scramble. Ice Scramble sa mo. Ice Scramble. Tapos siguro sa mo, itong, nga ning apod ko yan. Diyos ko, grabe ng memory ko niyan. Hallelujah na. Grabe Hallelujah na talaga. Itong, nalingawan ko na. Basta color yellow siya. Tapos may mga color pink na, apod ko yan? Itong bilog-bilog. Merengue? No. Ano nga sa... Iniinom siya. Iniinom. Tapos nasa plastic. Nasa plastic lang, tapos may straw. Gano'n medyo nagigirong. Tapos, sikat yan sa mo. Tapos color yellow siya, sin yellow na yellow. Tapos ang mga, may mga gulaman or, basta itong mga bilog.
Sago? Sago. Oh my God, sago. Palamig. Ay, Diyos ko, palamig. grabe. So, may palamig kami kadto na Ayun. color yellow na masiramon siya, mas mahamis. Tapos, may mga color pink na sago. Tapos, yung ginigibo mi, di ba sinusup-sup yan ha? Tapos, ano, Inaharag ka yan. tapos So, sa likod kang yes, sa uniform kang mga... kadiri. Oo, may mga sa Ayo. ang uniform mi kaya sa lako navy blue. So Nasampulan dai mo siya, ako dai siya masyadong halata sa mga skirt, may mga ano yan. Pero usually mga lalaki nagigibo kayan. Babae Ayo. din mga kayo Hindi nagigibo. masyado. Tapos sa mo, bibi. Ito nga Ay, yung yan ang bibi. mayo sa mo. Kaya ito bang init ko paligid mo ko para sa about bibi. Sabi ko, ano yan? Tapos pagkahiling ko, first time ko sa buong buhay ko makahiling ng bibi. Mm. And actually, masiram siya. Garo siya, especially itong pig prito. Mhm. Garo siya, sabi ito ng garo, ang category niya nasa garo boy bawang. 'Di ba? Maaskad, Nalagan mo kasi siya pati suka. suka. Maharangon. Narang. Aha. Tsaka itong santol baga, sa Los Kang School. Oh, Santol. may asin. Lalagyan ng asin. Kaya nasa plastic. Oo. Ayun, Tapos salamat. ang iba may ano pa, may sili. Ayo, may sili pa. Tapos mangga, syempre, di ba? Mangga. Parang mangga. Mhm. Tapos, syempre, si mga may mga kawatan. Ayan. Ano Ito ang Ovaltine ka to. May kawatan permis sa loob. Magayon Kaya ang dawa, mga kawatan. dahil ko gusto ang Ovaltine. Pareho kita. Tama, mahamison eh. Mahamisan ng Ovaltine. Mas masarap ang Nagbabakal Milo. ako to. Oo. Pero ang binabakal kang mga aki, Ovaltine kasi magayon ang mga kawatan May ninda. kawatan. Mhm. Tapos, kato, ano eh, si kapitbahay mi, itong kababata ako, ang Milo or Ovaltine, ano niya, inuulam pinapanira sa maluto. Ginibo ko din yan. Kadiri. Alam mo itong powder? Iyo. Kasi mapiliw niya ako sa pagkakan. So, ito yung ginigibo ko lang para makakan ko siya. Nanabago ako, sabi ko naman yan. Ovaltine. Ang feeling ko to, Champurado? Dai. Taday mo, ang champurado, intindido ko kasi guro siya lugaw sa pigsalakan talaga. Ito talaga maluto. Sinabawan ng para sa ko, nasa category siya kang pizza na piglagan ng pineapple. Habong-habo ko yan. Dahil sa nakikiiba ko sa trend. Inot ko yan na hiling sa Shakey's kadtong ako ipako. So, pizza na may pineapple, pignamitan ko. Para sa kaya talaga, dapat ang pizza, tas ang hamis, dapat naghahalo yan. So, ko talaga siya gusto. Ko talaga. Nagkakakan lang siya, napipiritan siya kasi mahilig ako sa Oo. Hawaii. Weirdo kaya yan. Kaya nga pinilit ako eh. Hawaii. Anyway, tapos ano pa? Maano ko masyadong iba pang nagigiramdaman na, ay, iyo. Tubo. Yeah. Tongin, Sinusup-sup. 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 Kinakakan ko yan before kasi si grandparents ko, nare-remember ko nagdadarasinda ka tong tubo. So, Ayun. masarap. Pero medyo makulog lang sa... Makulog. Oo. Oo. O, ini. Ang pinaka-dai maikakaila ka mga Bicolano na permitang na experience. Na imposible, na kung taga Bicol ka, imposibleng dai mo na experience. Ano? Bagyo. Okay, so pero, since ang topic kadtong panahon, Kang panahon. so syempre, ang iistorya ta sa inda, si experiences kang aki pa kita. Ay, Ay, ako talaga, pag bagyo, pero may akong turog. Kasi excited ako pag may bagyo. Taaram ko na mayong klase, tapos malipot. Ayo. So, excited ako pero pag may bagyo, I'm sorry. Actually, gabos manata kita. Pag-aki. Oo, pag-aki. Ang pinaka nagtatak sa isip kong bagyo ko to, itong first time na nagbaha sa Naga. First time na nagbaha sa Naga, ang aram ko nag-apaw ko to si Bicol River. Kato kaya may restaurant kami. Tapos, sa babaang restaurant, as in first time to, nagbaha talaga na, aram ito mga basiyo ng Coke. Naglulutang? Dai. Ito ang ginibuming tungtungan, tanay makaluwas kami. Pero di ba siya nagbahang sobrang halangkawon. Siguro, First time lang talaga. O baka aki ka pa kaya? Feeling mo siguro mga ang uncle, ang level lang. Pero first time to eh. Never nangyari kay yan sa Naga Kadtua. So this was, I believe, early 90s. early 90s ata. Early 90s.
first time sa experience kong uminapaw si Bicol River. Ako, Dumantohan. ever since aki ako, parang feeling ko pag nagbabagyo, di man talaga kami masyadong affected kasi nasa medyo halangkaw na lugar kaya kami. So, never nagbaha. Tapos, bunggalo lang ang harong. So, parang mayong fear na, aram mo yan, itong hampas kang hangin, may arkean. So, parang sobrang kalmado lang sa loob kang harong. Si Papa lang ang bahong kalmado, pero may siyang hadit Pero pag, tense, ano? oo, pag may bagyo. Ngunyan na, magurang na ako. Ngunyan ko na-feel ni Papa before na pag mabagyo na, hadit ka na. Kasi before, I didn't mind. Ano man kung pagkatapos ng bagyo maing kuryente. Ang kuryente pa man din. Diyos ko, nag-aabot after a month. Kasi mayo talagang kuryente. Hindi sa Indo. Oo naman. Tapos ining mapangirit pa, di ba? So after kang bagyo, mayo man social media, may internet. Hello, Kasureko 3. So, di ba, may internet. So, basically, manghuhula ka. Kung nuarin ka, malaw giraray school. Day man, may radyo na ka to. Ano ka ba? Ay, di dayo masyado. Huh? Day nang tinataram kung may klase na umayo. So, ang gigibon mo, Radyo? maano ka lang na, may klase na kaya. So, syempre, obviously, the day after the typhoon, mapanglaog. Tapos, syempre, nagre-relinig pa yan, ha? Pero, the day after that, maisip ka, baka may klase na. So, ma-uniform ka na. Tapos, pag abot mo sa school, Papauli yun ka. papaulin ay mapaman pong klase. So, mauli ka naman. Sabi ko, ay, Diyos ko, mapagalon pala ka to. Unlike nun yan, Ay, alam mo yung na. mabilisan lang. Oo. Pero mahamutan baga ang simoy kang hangin Ang pag nagluwas ka dahon. pagkatapos Si ng dahon bagyo. Ano, kaya, iba ano eh. Yeah. Although, dahil kung sinasabi gusto ko Ayun, nagbabagyo. medyo melancholic. May something. I don't know. Anong ibig sabihin melancholic? Medyo parang may, nafe-feel kang, parang, Melancholy? parang may memory na, I don't know. Medyo, Melancholic? yeah. So anyway, yeah, yan ang mga Di- bagyo experience. Hindi ko masyadong gusto ka si gulay. Actually, dapat ang Ilocos Empanada, hindi man masyadong gulay. Dapat karne and then si signature na, sorry bigla kami nag-Ilocos Empanada, hindi niya dago sa gulay. Tapos si sugok baga. Ayun, they siya talaga masiram. This is, 0. Pero hindi, masarap yung coffee. 1 out of 10. Dain mo na lang ipahiling kung Man siya, sino man siyang, nagbakal. yung coffee ninda, masarap. Ay, day man. Di mo masiram lang siya sa inot. Day, Tapos okay pag- man siya. Day ko Kasi naman, tunaw na eh. tunaw na yun. Okay. Mas masarap Tapos yan, mag- yung pa to, every time nagbabagyo ka to, ang mga karatula kaya itong pinapagibo before, kasi may restaurant nga ni kami. Ito bagang buo pa tong, ngunyan baga tong garo tela na siya. Tarpaulin. Garo tarpaulin na sa laog may ilaw. Garo naka-frame lang. Ganito talaga, itong baga plastic, hard plastic. Tapos nakasabit yan. Nakasabit yan duman sa kung saan si pwesto mo. So pag nagbagyo, Binababa. day mo tumababa tulos-tulos. Ay, hindi mo nararaot siya. Nararaot siya. Nilayugan ng yero, pasa yan. Oh, Mapagibo na naman. Oo. Ay, ang tanda ko to, ang nagigibo ko to, arog mo ka to, si Abukar ata. Abukar. Oo, A-B-U-C-A-R. Bako. A-B-U-C-A-R. Abukar. Okay. Ata. Ayan, pagkakatanda ko. Ayan. Sa hiling mo, si values, let's go to another topic na naman siguro. So, anyway, I think sobrang laba na ning, sobra kayo na maka-enjoy magpara Actually, pero may istoryahan. kanina ko lang kaming pigi-istoryahan kaya sabi mo, Random lang. mag-podcast na lang kita. Madaldalo na Human kita. sana eh. Oo, human sana. O di, at least, may memories ka. Usually, nag-uuli kaming araw kani pag sa sasakyan, kung pasain, grabe naman ang hiling mo sa pero masyado ka na namang inlaban sa kwan. Ay, sus, makapalo na naman ang mukha mo ay. Siyempre. Oo. So anyway, iman to, every time nag-uuli kami, kada ako kami napag-uulay, dakulang topics, pero usually bang araw kani ka grabe mag-Bicol. Di ba? Tapos, pero lang kami katagalog. Tapos anyway, yun nga to. So sabi ko, ano kaya i-podcast ta? I-podcast ta. Human sana eh. So at least daw pa paano, if sabi yun tang may gusto ko tang balikan na memories ta. Pagburang ka na. At least, nasa online siya. Online siya. Speaking of online, mayo pa palan kaming name kang social media platforms mi. So, pa kaming
Facebook page. Mayo pa. Mapa all. kaming podcast Channel. mapa kaming TikTok. Pero, We'll just update you. Oo, Once na siguro- Hindi ko nagabos na account. siguro, during video editing, ilalag na lang dito Mhm. si Names kang Facebook, TikTok, And and hopefully, makapag-follow ka mo. podcast. Yeah, please, follow us. Actually, daw, dai. Pero, mas maurag kong iyo. Tapos, if ever may mga topics ka mo gusto ninyo pag-ulayan ni, please feel free to do so. Once na may upload in podcast ay niyo, sulat lang kamo sa comment section kung anong gusto nindo. Tapos kung anong mga pwedeng i-improve. Basically, we are doing this para i-showcase ang Bicol Oo. as a whole. Kasi kami talagang full-blooded Bicolano. Bicolano talaga. So- Ay, ako full-blooded. Ay, day pala, half pala siya. Oh, Pero half Bicolano. Since hindi man siya nagdakula. Oo. So, Ano ko, half Bisaya ako eh. yeah. From, si mama ko from Altavas, Aklan. Mhm. Altavas. Haron niya sa Kalibo. So anyway. So yan. If may mga gusto ka mong pag-ulayan ni, feel free to let us know. Topics. And we still have a lot of things in store for you. Especially itong mga lugar na gustong... Kasi may mga lugar kaming gusto ming dumanan. And nasa listahan mi na siya. Kumbaga, yung gusto dumanan ta, arg-arg. So, maybe every now and then, pwede mi siyang ilag sa podcast mi so that at least aram nindo kung anong i-expect nindo pag dumanindo. Ang pinaka-pet peeve ko pati sa sarong establishment, daw sa mga nagre-review, dainin da sinasabi kung paano magduman. Bihira ito mga nag-vlog na, di ko mamaagi, tapos kung... Dyan ka matibay. Matibay kaya sa direction, di ba? I think so. Navigation. Navigation. Ako talaga, maluya ako dyan. Kaya, dun may akong nawawara. Siya talagang mapa ko. Ayo. Maski may Google Maps na, maski may Waze na, Sabihin siya magirara yung mapa ko. Mga 3 minutes ago, hali na kami duman. Pagbalik mi, nasaan na kita? Grabe, ang sense of direction talagang terrible. Okay, so anyway, gwapa kitang topics kadakol kang piglag na topics digdi ha. Dakulon, pero I think nakitang time. Nga nakitang time. Sobra na kita. Anyway, pagpasensya na nindo kung medyo sabog pa kami kasi this is our very first episode, our first time to do a podcast. And medyo nangangapa pa kami sa dilim. Yeah. Nangangapa pa sa diklum. Pero ini, pahurin na lang. Hapot ko lang kung totoo man ini. Hindi ko alam kung Aram ko na yan. hindi ko alam kung urban legend ini o nangyari talaga ni. Aram ko na yan. Igoda ang banda. Aram mo na. Yeah, aram ko na. Na nagtugtog somewhere sa Rinconada. itong kinanta, Reaper Maya to? Itong kinanta, liwanag sa dilum. Totoo yan. Di ko aram. Tsaka, dilum bang ngit-ngit sa Indo? Ngit-ngit? Kaso nga, di ba ang lyrics, dilim. So, naging dilum. Dilim. Yan na sinidang ko. Kasi katang, nakanood na ako mag-inom, siguro mga 20s na ako to. Na-istorya yan. Kung yung nakarma ka, tagarin ko na dang naagam mo. So, proud nga niyo eh. Kung totoo yan, proud ako eh. Liwanag sa dilum. So, di mo maka-confirm or deny kung totoo. Di ko ma-confirm. Feeling ko, yan, joke lang yan. Pwedeng joke lang. Kasi dapat mag-ngit-ngit. Bang iyo? Oo. Ngit-ngit is Ngit-ngit. madiklum. Ayan. Mangit-ngit. So anyway, hanggang di na lang muna. Thank you so much sa pag-antabay. Ano usually sinasabi ta? Pagsubaybay. Di man. Di ba Parang ang pagsubaybay, subaybayan tama man lang. pag-antabay. But anyway, thank you kung madalan ka mo hanggang Hanggang katapusan. katapusan kaning podcast. Oo. Thank you. Especially kung sabi yung tangyaon ka mo sa Manila, mga Bicolano ka mo, tapos medyo namimiss din makipag-uli sa mga kapwa nindo Bicolano, and then stuck ka mo sa traffic, either nagko-commute ka mo, or nagde-drive ka mo, pero I doubt na may madrive mo niyan dahil sobrang taas kang gas. Either ways, if medyo nabobore ka mo and namimiss nindo ang tataraman ta, feel free to
magdangog sa mong podcast. So anyway, again, if may mga suggestions ka mo, if may mga topics ka mo na gusto nindo pag-ulayan ni, once na ma-upload po ng video na ni, sabihan lang nito kami, and then we'll do our best na i-cater si mga gusto. Mag-iba din kita ng email address para Ay, pala ang you email can address. contact us through our email. Okay, anyway, thank you again. Again, my name is Dirk. And I'm Joy. And salamat sa panta pagkantabi sa Uragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Thank you Thank so you. much. Yay!